Nais niyang maligtas ang lahat ng tao at malaman ang katotohanan. Mapalad ang bumabasa at ang mga nakikinig sa sulat na ito kung tinutupad nila ang nakasulat dito, sapagkat ang mga sinasabi rito ay malapit ng mangyari. Sumainyo nawa ang biyaya at kapayapaang galing sa Diyos Ama at sa ating Panginoong Heso Kristo. Ipinapahayag namin sa inyo ang nakita at narinig namin upang maging kaisa namin kayo sa Ama at sa Kanyang Anak na si Heso Kristo. Ang ikalawang sulat ni Pablo sa mga taga-Tesalonika Unang Kabanata Mula kay Pablo kasama sina Silas at Timoteo. Mahal kong mga kapatid sa Iglesia Diyan sa Tesalonika na nasa Diyos na ating Ama at sa Panginoong Heso Kristo. Sumain nawa ang biyaya at kapayapaang galing sa Diyos Ama at sa Panginoong Heso Kristo. Ang pagbabalik ni Kristo at ang paghuhukom. Mga kapatid, lagi kaming nagpapasalamat sa Diyos dahil sa inyo. Nararapat lang na gawin namin ito dahil patuloy na lumalago ang pananampalatayan nyo kay Kristo at pagmamahalan sa isa't isa. Kaya naman ipinagmamalaki namin kayo sa mga iglesia ng Diyos sa ibang lugar dahil sa katatagan at pananampalatayan nyo sa kabila ng lahat ng dinaranas ninyong paghihirap at pag-uusig. Nagpapatunay ang mga ito na makatarungan ng hatol ng Diyos dahil ang dinaranas ninyong paghihirap para sa kaharian niya ay gagamitin niyang patutuo na karapat dapat nga kayo mapabilang dito. Gagawin ng Diyos ang nararapat. Tiyak na pahihirapan niya ang mga nagpapahirap sa inyo at kayong mga naghihirap ay bibigyan niya ng kapahingahan kasama namin. Mangyayari ito pagbalik ng Panginoong Hesus galing sa langit kasama ng makapangyarihan niyang mga anghel. Darating siyang napapalibutan ng nagliliyab na apoy at parurusahan niya ang mga hindi kumikilala sa Diyos at hindi sumusunod sa magandang balita tungkol sa ating Panginoong Hesus. Parurusahan sila ng walang hanggang paghihirap at pagkawalay sa Panginoon, at hindi na nila makikita pa ang dakila niyang kapangyarihan. Mangyayari ito sa araw ng pagbabalik niya, at papapurihan at pararangalan siya ng mga pinabanal niya na walang iba kundi ang lahat ng sumasampalataya sa kanya. Kabilang kayo rito, dahil sumampalataya kayo sa ipinahayag namin sa inyo. Ito ang dahilan kung bakit lagi namin kayong ipinapanalangin. Dalangin namin na tulungan sana kayo ng Diyos na mamuhay ng karapat dapat bilang mga tinawag niya. At dalangin din namin na sa tulong ng kapangyarihan niya, magawa niyo ang lahat ng mabubuting bagay na gusto ninyong gawin dahil sa inyong pananampalataya. Sa ganitong paraan, mapaparangalan niyo ang ating Panginoong Hesus at kayo naman ay mapaparangalan niya ayon sa biyaya ng ating Diyos at ng Panginoong Heso Kristo. Ikalawang Kabanata Ang mga mangyayari bago bumalik ang Panginoon. Tungkol naman sa pagbabalik ng ating Panginoong Heso Kristo at sa pagtitipon natin sa Kanya, hinihiling namin mga kapatid na huwag kayong mag-alala o mabahala. Dahil sa mga taong nagsasabing bumalik na ang Panginoon, huwag kayong maniwala kahit sabihin pa nilang sinabi ito ng Espiritu sa kanila na balitaan o nabasa man sa isang sulat na galing daw sa amin. Huwag kayong magpadaya sa kanila sa anumang paraan sapagkat hindi darating ang araw ng pagbabalik ng Panginoon hanggat hindi pa nagsisimula ang huling paghihimagsik ng mga tao sa Diyos. At hindi pa dumarating ang masamang tao na itinalaga sa walang hanggang kaparusahan. Kakalabanin niya ang lahat ng sinasamba at itinuturing na Diyos ng mga tao. At itataas ang sarili sa lahat ng mga ito. Uupos siya sa loob ng templo ng Diyos at itatanghal ang sarili bilang Diyos. Hindi ba't sinabi ko na ang mga bagay na ito ng kasama niyo pa ako riyan? Alam niyo kung ano ang pumipigil sa pagpapakita niya. Ngunit sa takdang panahon, magpapakita siya. Kahit ngayon, palihim nang kumikilos ang kasamaan ng taong ito. At mananatiling palihim hanggat hindi pa inaalis ang pumipigil sa pagpapakita niya. Ihahayag siya kapag inalis na ang pumipigil. Ngunit sa pagdating ng Panginoong Heso Kristo, papatayin niya ang masamang taong ito sa pamamagitan lang ng isang ihip niya. Ihahayag ang taong masama na taglay ang kapangyarihan ni Satanas. Gagawa siya ng lahat ng uri ng nakalilinlang na himala, kababalaghan at kamanghamanghang bagay. Gagamitin niya ang lahat ng uri ng pandaraya sa mga taong mapapahamak. Mapapahamak sila dahil ayaw nilang pahalagahan ng katotohanang makakapagligtas sana sa kanila. Kaya pababayaan na lang sila ng Diyos sa matinding pagkalinlang para maniwala sila sa kasinungalingan. Nang sa ganoon, maparusahan ang lahat ng ayaw maniwala sa katotohanan at nagpakaligaya sa kasamaan. Pinili kayo para hindi mahatulan. Mga kapatid, lagi kaming nagpapasalamat sa Diyos dahil sa inyo na mga minamahal ng Panginoon at nararapat lang kaming magpasalamat. Dahil noong una pa man, ay pinili na kayong maligtas ng Diyos sa pamamagitan ng Espiritong nagpapabanal sa inyo at sa pamamagitan ng pananampalatayan nyo sa katotohanan. Tinawag kayo ng Diyos sa pamamagitan ng magandang balita na ipinahayag namin sa inyo para makabahagi kayo sa kadakilaan ng Panginoong Heso Kristo. Kaya nga mga kapatid, manatili kayong matatag at panghawakan nyo ang mga itinuro namin sa inyo, maging sa salita o sa sulat aliwin at palakasin nawa kayo ng ating Panginoong Heso Kristo at ng Diyos na ating Ama. Mahal tayo ng Diyos at Siya ang nagbigay sa atin ng walang hanggang kaaliwan at kalakasan at matibay na pag-asa dahil sa biyaya Niya. At naway bigyan din Niya kayo ng lakas ng loob na maipahayag at maisagawa ang lahat ng mabuti. Ikatlong Kabanata ipanalangin ninyo kami. At ngayon, mga kapatid, ipanalangin nyo kami para lumaganap ng mabilis ang salita ng Panginoon at malugod na tanggapin sa iba pang mga lugar, katulad ng pagtanggap ninyo. Ipanalangin nyo rin na maligtas kami sa mga masasama at makasalanang tao, dahil hindi lahat ng tao'y naniniwala sa itinuturo namin. Pero tapat ang Panginoon, bibigyan niya kayo ng lakas at iingatan laban sa Diablo. Dahil sa Panginoon, nagtitiwala kaming ginagawa niyo at patuloy na gagawin ang mga ibinilin namin. Gabayan nawa kayo ng Panginoon para makita sa inyo ang pag-ibig ng Diyos at katatagan ni Kristo. Tungkol sa Katamaran Mga kapatid, sa pangalan ng ating Panginoong Heso Kristo, Ini-uutos namin sa inyo na layuan nyo ang sino mang kapatid na tamad at hindi sumusunod sa mga ipinangaral namin sa inyo. Sapagkat alam naman ninyo na dapat nyo kaming tularan, dahil hindi kami naging tamad noong nariyan pa kami. Hindi kami tumanggap ng pagkain mula sa inyo nang hindi namin binayaran. Sa halip nagtrabaho kami araw at gabi para hindi kami maging pabigat kanino man sa inyo. Ginawa namin ito hindi dahil wala kaming karapatang tumanggap ng tulong galing sa inyo, kundi para bigyan kayo ng halimbawa para sundin ninyo. Nang kasama nyo pa kami, sinabi namin sa inyo na huwag pakainin ang sino mang ayaw magtrabaho. Binabanggit namin ito dahil nabalitaan namin na ang ilan sa inyo ay tamad, ayaw magtrabaho, at walang ginagawa kundi makialam sa buhay ng iba. Kaya sa pangalan ng Panginoong Heso Kristo, mahigpit naming inuutusan ang mga taong ito na maghanap buhay at huwag makialam sa buhay ng iba. At sa inyo naman, mga kapatid, huwag kayong magsawa sa paggawa ng mabuti. Kung mayroon mang ayaw sumunod sa mga sinabi namin sa sulat na ito, tandaan nyo kung sino siya at iwasan para mapahiya siya. Ngunit huwag nyo siyang ituring na kaaway, kundi paalalahanan siya bilang kapatid. Paalam at Bendisyon Naway ang Panginoon na pinagmumula ng kapayapaan, ang siya ring magbigay sa inyo ng kapayapaan sa lahat ng pagkakataon, maging anuman ang kalagayan ninyo, at patnubayan na wa kayong lahat ng Panginoon. Akong si Pablo ang mismong sumusulat ng pagbating ito. Binabati ko kayong lahat. Ganito ang ginagamit kong paraan sa lahat ng sulat ko para malaman nyo na ako nga ang sumulat. Pagpalain nawa kayong lahat ng ating Panginoong Heso Kristo.